nila ibinubuhay kung ano ang tinuturuan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hi, and welcome po dito po sa ating debut program of The Bible Cafe dito po sa Leader News Philippines Studio. And maraming salamat po. Siyempre po kay Sir Errol na nagbigay po sa atin ng pagkakataon na ito to have Bible Cafe dito po sa Leader News Philippines. Ito po si Brother Jeff Jose at kasama ko po si Pastor Rameses Gamboa. Yes. And also of course kay Brother Fernandin po na kasama rin po natin sa oras na ito. At kami po ay bumabati po sa inyong lahat ng mga viewers ng Leader News Philippines, and nawa samahan niyo po kami sa ating pong talakayan po mamaya dito po sa ating programang The Bible Cafe. Ito po yung ating debut program dito po sa istasyon po na ito. And sa pagkakataon na ito, nandito rin po, babati rin po yung aking mga kasama. At unahin ko na po yung aking katabi sa oras po na ito. Sa pagkakataon na ito, Brother Fernan, welcome po sa ating debut ng The Bible Cafe. Thank you, Pastor Jeff. At sa mga listeners natin ay magandang araw po sa inyo. At anta-antayin nyo ang ating pag-uusapan ay magbibigay po ng parang food para sa spiritual natin. Okay, maraming salamat po Brother Fernan, and also of course ay nandito rin po si Pastor Ram na babati rin po sa atin. Welcome po Pastor Ram sa ating debut program ng The Bible Cafe. Good day sa lahat ng mga nakatunin, nanonood, nakikinig sa oras na ito. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Ito po ay programang i-serve namin sa inyo, ihahatid po namin sa inyo mga katuruan, mga topics patungkol sa Bible na you don't need to go to church to receive them. Kaya all you have to do is continue to tune in sa channel na ito. At by the grace of God ay magagamit po kami together ng aking mga kasama na ma-serve po sa inyo ang mga iba't ibang topics na matatagpuan natin sa Bible. And also, ito ay programang marami pong mga katanungan na gustong itanong ng mga tao, viewers tulad po ninyo. At ito po yung pagkakataon na ma-send po ninyo. We can read and answer them at the same time. Kaya salamat at nabigyan po tayo ng ganitong opportunity to serve you. And again, welcome po sa ating programa. Yan. At maraming salamat po, Pastor Ram. And as Pastor Ram mentioned to us, that we will be accepting or receiving yung inyo pong mga text questions as soon that we will be, we can provide pala, yung number po para kayo ay makapag-text po sa amin. But that's sooner or later po, no? Na tayo po ay magkaroon na po ng number dito sa program. And we hope na kayo po ay magpa-participate, makiki-interact po sa amin sa programang ito sapagkat I believe, Brother Fernan, Pastor Ram, na marami po tayong matututunan, pag-aaralan dito po sa programang ito. Kaya nga, The Bible Cafe. But we're not promoting a coffee product dito po sa programa namin. But at the same time, ayun lang po yung napagkasunduan po na naging agreement namin na title ng program. Kasi ang maganda nito, Pastor Ram, Brother Fernan, pagka meron po yung mga usapan, di ba, usually, saan ba yan magkakayayan, di ba, tara, kape muna tayo, di ba? At habang nag-uusap, nagkikwentuhan, di ba, nagkakamustahan, ay nandun po na, na nagkakape muna. At lalo na, ngayon, tag-ulan na po, tama-tama, masarap po ang kape sa oras na ito. At lalo na kung kayo ay nanonood po dito po sa Leader News Philippines. And again, we would like to thank ang ating pong Panginoon through the life of Sir Errol Dacame. Sir Errol, maraming salamat po for giving us this opportunity. Lalo na sa programang Kamaong Asero. Yan, lagi po akong nanonood yan sa Kamaong Asero.
Yan, at maging na rin po sa ating technical. Yan, maraming salamat po. And sige po, sa pagkakataon na ito, umpisa na po natin, Brother Fernan, Pastor Ram, yung ating pong talakayan sa oras po na ito, dito po sa programang The Bible Cafe. And Pastor Ram, ano po ba yung hatid po natin ngayon sa ating pong mga viewers, sa ating pong nakatutok sa atin ngayon, dito po sa ating programa po? Well, kanina, nag-uusap po tayo. Ito nga po yung Bible Cafe. Yes. Ang Bible Cafe ito po ay pag-uusap ng dalawa or more than na tao. At kung ano po yung pwede nating malaman, maipalabas sa mga teksto or scripture na very relevant sa mga araw natin. Yes. Kumbaga sa panahon natin. Kanina po, we were talking dito sa 2 Timothy chapter 3. Kung meron po kayong Bible, you can open with us. Yes. Pero very interesting po itong text na ating babasahin dahil ito ay maraming mga tao, even yung mga pastors. Yes. Pag yung kanilang understanding sa scripture na ito is actually inaccurate. O hindi po yung hindi yun ang tinuturo ni Apostle Paul. If I may read, ano po, ang sabi niya dito sa 2 Timothy chapter 3, beginning verse 1, ang sabi po niya, "But know this, that in the last days, perilous times will come." So, ito po ay sinabi niyang last days, is talking about our days. Yeah. Pastor Jeff, Brother Fernan. Yes. Meaning, nung isinulat ni Apostle Paul ito, he was talking about yung last days, yung panahon natin. Tama po. Ito ngayon ng verse 2, sabi niya, "For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, Ayan. having a form of godliness but denying its power, and from such people turn away." Verse 1 to verse 5 po yun. Ito, dinescribe ni Apostle Paul, Pastor Jeff, Opo. Brother Fernan, itong mga klasing mga tao na in the last days daw. Ito Yes. yung mga makikita nating mga klasing tao. Opo. Now, ito pong kanina na pag-usapan natin na before the program, na ito pong mga taong ito, klasing tao, they've been like this ever since. Actually, sa Genesis chapter 6, sinasabi po doon na to the point ang mga tao, they became so corrupt, kumbaga, so magnified to the point na they are deserving of some kind of judgment. Kaya yun na nga, dumating ang flood. Pero ang pinag-usapan po dito, ever since ang mga tao, ganito na sila. Ayun. Yung mga taong hindi po nakakapakinig ng salita ng Diyos. Yes. Kaya ang tinutukoy ni Apostle Paul dito ay yung mga taong nasa loob mismo ng church. Yun ang malungkot. Yan ang malungkot na nasa loob sila mismo ng church. Opo. Why did I say that? Ang sabi po dito sa verse 5, having a form of godliness, kumbaga panlabas lang, siguro Yes. may mga suot sila, kaya kita mo sila, clean cut, mga nagdadala ng Bible, Yeah. having the form of godliness, but denying its power. Ano pong kaugnayan ng having the form of godliness but denying its power? Kasi hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinuturo ng scriptures. Kaya to the point, sila at yung mga bunga nila, ito po yung mga tao from verse 2. Ito yung naging outcome na mga they just go to church and yet hindi naman naisasabuhay ang mga
itinuturo ng Scripture sa kanilang mga buhay. Iyon. Kaya ito po I will continue and then maybe you can add more or mag-raise ng question. Sabi po sa verse 6, 2 verses na lang, for of this sort are those who creep into households and make captives of gullible women, loaded down with sins, led away by various lusts, always learning and never able to come to the knowledge of the truth. Ayun. So, ito po exactly yung mga taong na pumupunta sa church, naririnig nila, Yes. pero hindi naman naisa sa buhay. Ayun. Anong klaseng buhay yung meron sila? Yung verse 2 hanggang verse 5. Kumbaga, ito na po sila, yung mga lovers of money, mga boasters, mga mayayabang, at nawa itong program na ito ay we can discuss more ang panahon po natin and maasahan po namin na every time mag-tune in po kayo, basically ito po ang mga paksa natin na now these days it's so hard na isabihan ng tao na mag-attend ka ng church. Actually it is we have to be careful to say that, Yes. Brother Fernan, Pastor Jeff, because sometimes ang tao makikinig sa'yo, hindi siya nag-church. So, punta siya ngayon ng church. Ngayon yung church, ganito po yung katuruan. Nakulto mismo yung tao na sinabihan mo siya magpunta sa church. Hindi po namin dinidiscourage din na wag na kayong magpunta ng church. Pero once you decide to attend a church, make sure po alam ninyo ang doktrina ng church na pinapasukan ninyo. Tama po. Lalo na tayong mga Pilipino. Yes. Madali po tayong mahulog ang loob dahil ngumingiti sila sa iyo, very accommodating sila sa iyo, yung parang welcome na welcome ka sa kanila. Dito na ako, sasabihin mo, pero hindi mo nasilip o hindi mo na check muna kung ano po yung doktrina ng church na yan. Tama po. Pag yan ay napalagay na po ang loob ninyo, nadala na ninyo ang pamilya ninyo, it's so hard to detach from that church. Tama po. When ang church mismo yan ang magdadala sa iyo sa impyerno, yan pong malungkot. Kaya ito pong binasa nating text, nawa ay ito'y mag-open ng kumbaga curiosity sa atin. Yung bang Biblia ngayon ay naituturo sa mga pulpito ayon sa kalooban or sa gustong ituro ng ating Panginoong Diyos. Opo. And na-mention niyo po kanina, Pastor Ram, na itong binasa niyo po sa 2 Timothy chapter 3 are actually na sila'y dumadalo na sa church kung ito ay sa panahon natin, ha? Yes. Opo. Bakit niyo po nasabing sila po yung dumadalo sa church po ngayon? Hindi lang po sila dumadalo sa church, kundi sila mismo ang mga tao sa loob ng church. Ay, ganun po. Magmula dun sa mga leaders, sa mga pastor, pati na yung mga dumadalo. Kasi, tingnan mo ang verse 6, sabi niya, for of this sort are those who creep into households and make captives of gullible women, loaded down with sins, led away by various lusts. Talagang ginugoyo nila ang mga tao. Kumbaga, yung mga tao, madali silang marinig, pastor to, pakikinggan ko to, totoo itong sinasabi niya. Napakadaling sila naman, they take advantage. Ang mga tao, ang tao ngayon, dinadala nila yung espiritong pagka-Indio na ginawa sa atin ng mga Kastila na for many centuries na kumbaga hindi ka marunong magbasa, hindi mo alam itong Bible, so ang gawin mo, makinig ka lang, sabihin ko sa iyo kung anong ano yung dapat mong gawin, huwag ka na magtanong. For many centuries, ganun ang ginawa ng mga Kastila sa atin eh. Kaya maraming mga taong nag-a-attend ng church, ganun pa rin ang kanilang mentality. Kaya itong mga church leaders naman, mga pastors, so kung ano man yung tawag nila sa kanilang
leader, ito, they take advantage. Ito po yung verse 6. They take Okay. advantage of the people. Na ang mga tao, instead of finding God in going to church, they became a slave dun sa isang ambisyosong leader na kung anuman church yung kanyang dinadaluhan. Kaya, Opo. uwi yan sa kulto, Pastor Jeff, Brother Opo. Fernand. Yes. Now, ito naman verse 7, ito naman yung mga nag-a-attend. Okay? Ito naman yung mga nag-a-attend, whether nag-a-attend sa tamang church o maling church, basta siya nakikinig. Parang sa kanya, mga opinion yan eh. Parang mga type na turo-turo, karinderya, yun, gusto ko yung sinabi niya, i-apply ko. Ayun, ayoko yun. Ganun ang dating sa kanya. Kaya Opo. ito yung mga tao sa loob ng church today. Yun. Kaya hanggang hindi nila na lubusan na naunawaan na ang biyaya ng Panginoon, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Yes. Yeah. Ibinigay ang banal na espiritu para dun sa mga tunay na nanampalataya at nahugasan ng kanilang mga kasalanan. Nandyan po ang banal na espiritu para tulungan sila Yes. sa mga bagay na dati hindi nila nagagawang isabuhay, yung kabanalan at katuwiran. Opo. Pag yan ay in-apply mo, alam mo, minamaximize mo o kumbaga ginagamit mo yung kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Ayun. Kaya ang magiging resulta, nababago ka ngayon. Yes. Natatransform ang iyong buhay Ayun. at ikaw ay ang tinatawag na mabubuhay ka sa tunay na sanctified life. Ayun. Yes. And I believe meron din pong nais na ibahagi sa atin si Brother Fernan. Apa? Oo, Pastor. Kasi dito, ang programang Bible Cafe, ay yan po yung avenue na kung saan ay, kung tayo, let's say, nabanggit ni Pastor Ram yung Indio. Opo. Ang Indio kasi yan ay yung mga parang as much as possible during the Spanish time ay dapat ay wala kang alam, kinukontrol ka. Tama po. So ngayon, ang programa pong Bible Cafe, yan po yung mag-o-open po ang ating kaalaman naman this time Yes. sa katuruan ng ating Panginoon. Opo. Lalong-lalo na dito sa verse 2 na sabi niya, for men will be lovers of themselves, lovers of money. Nakikita natin ngayon yan sa mga simbahan. Ayan. Katas, Absolutely. titignan mo yung nandun, nagsasalita. Anong tingin niya sa sarili niya? Parang nandun yung lovers of themselves. Parang nakikita, nandito ako ngayon. Parang sinasabi niya na bless kayo at ako ngayon ang nag-i-speak dito. Parang ganun, ano? At ano yung purpose niya kung bakit maganda yung lugar. Parang yung leader nila ay gusto nilang comfortable yung tao. Because at the same time, lover of money din ito. Ayun. Kasi later on ay nandyan yung i-encourage ka niya ngayon na magbigay ka ng ganito. Opo. At na-mention mo nga, Pastor Jeff, na Opo. ngayon ay meron na yung hindi ka na magbibigay, hindi na sila pupunta at magbibigay ng mag-abot ng parang collection box or Offering. offering. Ah. Pero pag umupo ka, merong ng Bayaran mo yung upuan mo. ayun, parang Opo. ayun ay nakikita na natin na ano yung babayad mo, that's money. Bakit dun pag malapit ka sa speaker mas malaking bayad kaysa nasa likod. Mas anointed yun. So ngayon Opo. ang binabasa po natin ay ino-open natin sa mga listeners na Yes. eto medyo watchful po tayo dahil Tama. nasa end times po tayo. Tama Kung po. babasahin natin dito, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, marami yan, Tama po. rampant yan. Yes. So, sa atin ay stick lang po tayo kung ano yung basic, simple na tinuturo po. At ayan po ang ating mahahalungkat o madidiscover sa programa pong ito. Ayan. Oo. May balik ko, Opo. Sige po. gusto ko lang magdagdag ng sa sinabi ni Brother Fernan ditong sa part na lovers of money. Lovers of money. Kaya dito ngayon, mapapansin natin, ang sa mga churches, marami po yung anong tawag dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense po. Hindi po namin sinasabing we will attack ang prosperity gospel, pero ang dating ay kung ang tao ay
nandun siya at pakikinggan niya at i-obey niya lahat ng mga proposition, suggestion, advice ng pulpito, siya yayaman. Siya magiging successful. Kaya ngayon, ang mga tao, marami nagpupunta sa church para sila'y maging successful sa kanilang buhay. Hindi na yung langit ang kanilang motibo, ang intention, hindi na yung mabago yung kanilang mga buhay. At pag sila ay mamatay, makarating sa langit, hindi na po yun eh. Secondary na lang yan. Ngayon, ang pinaka primary intention ay yung yayaman ako dahil nagpupunta ako sa church. Di po ba lovers of money yun? Tama po. Di Yes. po ba? It's about self na naman. Kaya ito talaga ito naman ng mga church leaders, alam nila kung ano yung hinahanap ng mga tao. Yeah. Yan naman ngayon ang pinapain. Yan naman ngayon ang mga mensahe sa pulpito. Kaya patuloy silang dumadami, patuloy nilang kumbaga nagagatasan ng mga tao sa pagbibigay. Kaya ngayon ang pagdating sa pagbibigay ay ang dami ng mga terminology diyan eh. Tama po. May mga sacrificial giving, may mga second offering o kung ano May mga pledges. May mga pledges. Nako, kaya sa totoo lang po ako'y bilang nakakilala na sa Panginoon sa aking murang edad noon, ako po'y malaking pasasalamat. Ako nagpapasalamat ng lubos sa ating Panginoon. Kasi kung ngayon po ako hindi mananampalataya, mahihirapan ko pong tanggapin na may katotohanan pa sa mga churches na kung paano ipinipresent nila ang word. Para bang sometimes pakinggan mo ang isang typical na church, parang pulong ng mga taong hindi ganong nag-iisip. Ang ganun ang dating ng mga churches ngayon eh. Para bang kung ikaw ay isang taong nag-iisip at alam mo yung mga common sense, parang church is not for you. Absolutely. Hindi po para sa taong gano'n ang mga churches now these days dahil sila ay tumiwalag na sa tunay na totoong pagtuturo o itinuturo ng salita ng Diyos. Ay, Yes. naku, napakarami pong pwede po natin pag-usapan dito at ito nga pong Bible Cafe na ito at one time na-broadcast din po ito sa radio station at maniwala po kayo, tulad po ninyo, you will send us so many questions na mga mensahe na you don't usually hear sa mga typical na mga pulpito. Kaya hang on at join us sa ating Hope and Pray na ito pong programang ito. We will cover so many things about sa Bible at sa panahon natin ngayon na nagiging mediocre na pagdating ang pinag-uusapan na yung salita ng Diyos. Mahabag nawa ang Diyos sa atin. Pero we want to bring to you the Bible the way God wants to bring it to the people like us. Ayan. And as mentioned by Pastor Ram, no po, na sa inyo po na mga viewers ngayon sa oras na ito, dito po ay nanonood po kayo sa programang The Bible Cafe dito po sa Leader News Philippines. At kung kayo po ay nagkakaroon ng mga katanungan, for the meantime, you may interact with us sa ating pong social media. No po, pwede po kayo magpadala ng inyong mga katanungan until such time that we can accommodate your text questions. No po, pagka nagkaroon na po tayo ng text number. And going back, Pastor Ram, dun sa nabanggit nyo nga po kanina, concerning dito nga po sa 2 Timothy chapter 3, isang bagay na pumapasok po sa isip ko. So, paano po ngayon magkakaroon po ng pagkakaiba po yung na-mention nyo po kanina na sa kasalukuyang panahon natin na dumadalo po sa church ngayon, pero wala naman pong direction yung kanilang buhay, kumpara naman po doon sa talagang naghahanap. So, paano po natin madidistinguish po kaya yung mga talagang tunay na naghahanap po ng katotohanan, I mean? Well, hindi naman natin sila makikita outwardly. Pero ang good news, ang ating Panginoong Yahweh, alam niya yung mga taong naghahanap pa rin ng katotohanan. Tama, yes. Okay. Meron siyang mga kaparaanan
to guide them and to bring them sa church na kung saan makakapakinig siya ng katuruan ng Biblia, Yes. na hindi po siya bias o hindi siya denomination focus. Yan po kasing problema ng denomination natin ngayon eh. Opo. Maraming mga matatalinong mga pastor, pero hindi na sila lumabas sa box. Hindi na Tama. sila lumabas doon sa hindi tinuturo ng kanilang denomination. Naging denomination, ano sila ang tawag doon na faithful sila sa denomination nila. Yes, Pero hindi na sila nag-dig mismo sa Word of God. Yun. Kaya isa pa pong another thing that we can introduce sa inyo po, ito po yung tinatawag na inductive method Ayan. Yes. approach sa pag-aaral ng salita ng Diyos. And we will tell you more about that. Ngayon, to answer the question, Pastor Jeff, Opo. we cannot tell them. Actually, ang ating, the way we assess people who truly seek ang katotohanan, once na sila'y pumasok sa ating church, we will not give them any promises. Yes. We will observe them, we will help them kung saan natin sila pwedeng matulungan. Pero until such time, we cannot say, ito, naghahanap ng katotohanan. And yet, we only look for the fruits na lalabas sa kanilang mga buhay. We also see those who are just looking for a church, pero hindi sila interesado sa katotohanan. Yes. We also see those who come to church and make it para siyang ang tawag dito parang social gathering. Social gathering, Pero yes. hindi naman siya talaga interesado sa katotohanan. Unfortunately, hindi natin sila maitaboy as long as they're not causing any trouble. Opo. Pero ito na po ang panahon natin. Yes. Actually, to become a Christian sa panahon natin ngayon, the bad news po is really difficult. Kasi hindi lang sa so many obstructions, so many obstacles, andyan pa ang kaaway, ang diablo, try to stop people who will Tama. eventually have a true and personal relationship with God. Yes. Yun pa, yung mga bagay-bagay sa paligid niya, meaning within and without, nandyan ang mga elemento to stop people finding God. Let us pray na nawa ang programa pong ito we will not bring to you church, ang church po. Ang programa pong ito is a avenue to help you see all the givens para when you make a decision, hopefully guided by the Holy Spirit. Ayan. Yes. And yan nga po, no, gaya nung nabanggit nyo, Pastor Rama, Brother Fernan, sa mga viewers naman natin sa oras na ito, ay paano naman kaya sila magkakaroon ng kaalaman when it comes doon sa sa mga nagtuturo, kung talagang yung mga nagtuturo nga ay talagang really in line sa truth ng scripture ng Bible. Pastor Jeff, Pastor Ram, Opo. marami talagang gustong makakilala, naghanap talaga. Ang Opo. problema ngayon, walang tunay na nag-preach ng Ayun na nga. katotohanan. Ayun. Kadalasan, pagpunta mo dyan ay hindi yung priority, hindi yung sinasabi ng Bible ang unang marinig nila, kundi kung minsan ay parang secondary. Ayun. Parang meron silang mga agenda na yun muna ang gusto nilang ipahatid muna bago yung mensahe ng Panginoon. Opo. Yes. At one time, hindi naman ako nagkakon, pero meron kaming, nagpunta kami sa Bicol actually. Opo. Ayan. Mm. At doon sa church na yun ay, hindi ko nabanggitin, pero pumasok ako at may napansin ako doon na nandun nakapaskil yung project ng church. Aha. Yun. So nandun yung mga colored, parang square eh. Aha. May coloring. Ayan, pag nakabigay ka na, meron ka ng nakulay na Aha. parang nung tinignan ko yun, sabi ko, paano yung hindi maka-afford nito? Ayun na nga. Di parang nagiging kawawa sila. Tama po. Ay, yung nakapagbigay naman, parang nagiging bida, parang gano'n. Ayan. Opo. So, ang mga ganong bagay, of course, may pangangailangan yung church Yes. na may project, pero
hindi obvious yung paglalagay mo dun eh. Ayun na nga, opo. So, ang unang dapat na nakikita dun is yung parang teaching ng Panginoon. Yung, Ayun. ito, kasi kusa kang magbibigay pag alam mo na yung obligation mo eh, kung naintindihan mo yung scripture o Yes. anong ibig sabihin ng Panginoon. Opo. Mga ganon, mga bagay-bagay na lalo na pagbaguhan, nagsisik. Kagaya nga, let's say, pumunta sila sa isang church. Opo. Tapos ang narinig niya is ganito, pagbibigay ka agad. No? Aha. Parang kuminsan mata-turn off sila. Yes. Opo. Yan. Pero pag nagpunta ka at na narinig nila yung, hinahanap nila talaga yung ang mga yan thirsty. Tama. Opo. At Yes. narinig, ito. Parang ganon. Mm. Yun nga ang dapat na ang isang church pag nandoon ang mga tao, lalo na yung mga bago, Mm. ay hindi yung parang parang merong kulay na eto kagad ang ng magpapakinggan nila. Opo. So siyempre, naturally, alis yan. Mhm. Kaya nga, ilan kaya sa mga churches na nagtuturo ng tama o yung ang pina-prioritize nila ang salita ng Panginoon. Yes. Ayan, kaya maraming seekers, pero yung church o katuruan, yun ang kwan ngayon, kukunti at mangilan-ngilan. Ayun. Mm-mm. And then going back Pastor Ram sa inyo po. Opo. Papaano naman po yung mga naman po, yung talagang gusto naman nilang magturo talaga ng salita ng ating Panginoon. But at the same time, ay hindi nila alam kung paano nila umpisang gawin ito. And as you mentioned a while ago, nabanggit nyo po yung IBS, Inductive Bible Method. No po. Paano po ba mapapasailalim po sa training na ito kung sakasakali? Yung inductive method. Opo. Well, ang tanong diyan ay bakit gusto niyang magturo? Okay, bakit gusto niyang Tama. magturo? Opo. Kasi meron nga akong narinig na illustration na yun daw 3 years old na bata nanonood ng parade. At ito yung mga Marines. Yes. Sila ay talagang bit-bit nila yung kanilang mga rifle, ang lilinis, tsaka kumbaga yung talagang soldiers ready to kill na mga klaseng forma. Sabi nung 3 years old na bata, sabi niya, "Dad, I want to become a Marine." Sabi niya, no? "I want to become a Marine." Itong bata, ang nasa isip niya, becoming a Marine, you go and be in a parade. Like that parade. Yes. Yes. Kaya opo. gusto niyang maging niyang maging Marine. Pero ang katotohanan niyan, ano ba ang isang Marine? Ayan. Well, ang isang Marine ay you wake up very early. Yeah. Rigid yung physical maintenance training mo. At you basically selfless ka. Wala ka ng sarili. Kumbaga, you go where the trouble is. Tama. At pag nasa encounter ka, hindi ka pwedeng matulog. Yeah. At yung pagkain mo ay sometimes ilang araw hindi ka maliligo. At Opo. yung pagkain mo ay you never know. Yes. At, kasi the other side trying to kill you. Yun ang Yes. tunay na Marine. Pero itong bata, he wants to be a Marine because he imagines himself na nasa parade. Ayun. Ito ngayon ang tanong. Bakit ang tao gusto niya magturo ng Bible? Yan. Yan. Bakit Opo. niya magturo ng Bible? Yung taong gustong magturo ng Bible, yung tama ang layunin, kasi siya mismo nabago yung buhay niya sa Bible. So, yun po dapat ang basihan po. Yun po. Yes. Wala nang iba. Kasi marami po yung mga nagtuturo ngayon Yes. Opo. Kaya nga, marami din gusto maging pastor. Ayun na nga Ang po. tanong, bakit gusto mo maging pastor? Ayun. Gandang kasi po, sasakyan. ayun na nga. May benefits. Pero ano nga ba talaga ang tamang sagot? Bakit gusto mong maging pastor? Opo. Meron kang kakayahan na higit pa kung paano mo kayang i-oversee ang iyong family. Okay? Yes. Unang-una kasi, kaya mong i-oversee ang iyong family. Now,
meron kang kakayahan na pwede mong i-oversee yung mga iba pang mga tao. Siguro, Ayan. 2 pamilya pa. Opo. Maybe 3 pamilya pa. Yes. O who knows, maybe 10 families pa. Mhm. So ngayon, magdi-desire ka ng i-involve mo yung buhay mo sa buhay ng ibang tao. Ayun. Pero mag-i-start dun sa sarili mong pamilya. Tama po. Mhm. Ngayon naman, sa isang taong gustong magturo, Mhm. bakit niya gustong magturo? Mhm. Well, dahil ang buhay niya nabago. Mhm. Pero paano ko ito i-relay? Paano ko ito Tama. ita-transfer? Yes. I-channel sa ibang tao? Hindi naman ako maalam sa Bible. Opo. Yun ang mga legit na reason bakit gusto niyang magturo ng Bible. Ayun. Napakadelikado po kasi, number 1, pag ikaw ay natutunan mong ituro ang Bible, and yet, hindi naman ito buhay mo. Mhm. Nako. Tama po. Puputok ka dyan. Aha. Kasi you are talking glory Yes. na manggagaling sa scripture. Actually, Yes. meron po tayong kaibigan na nakatikim po siya ng glory na sa Ayun na pagtuturo ng scripture. Opo. Ngayon, parang sinwallow niya. Kumbaga, nilunok niya Nilunok yung niya. glory. Aha. At ngayon po, napariwara ang kanyang buhay. Ayun. Kaya ganun kadelikado pag alam mo nang ituro ang Biblia, and yet hindi mo naman isinasabuhay. Mhm. Pero kung ikaw ay isang Kristiyano na may potential na magturo at gusto mong ituro ang Biblia, eventually po i-open namin sa inyo ang tinatawag na inductive method Ayan. workshop. Tama po. We are willing to train Mhm. ang wala pong denomination. Yes. Kung whether Baptist ka o Assemblies of God, kung Kamakop ka o Pentecostal, wala po. Basta ikaw ay Trinitarian, evangelical, full Yes. gospel, we will be glad to serve you po in teaching your group sa tinatawag na inductive method. Kaya yun po, don't desire to teach immediately. Mhm. Apply the word in your life muna. Opo. Yes. At ngayon, pag nakikita mo, you're being transformed from being ungodly to godly, unrighteous to righteous, from carnal to spiritual. Now, you wanna tell people about the Bible, iyon po. We will be there for you. At we will be more than glad to impart po sa inyo ang method na ito. Yes. So, ibig sabihin, Pastor Ram, Brother Fernan, no, na ito ang dahilan tong dumadaming nangangaral, nagpapahayag ngayon, Yes. ginagamit ang salita ng Diyos. Ibig sabihin ay kulang na kulang po ba yung kanilang training or malayo po yung kanilang objective dun sa ginagawa nila ngayon? Although, sinasabi nila, nag-evangelize kami, nangaral kami sa ganitong church, Yes. but at the same time, yun na nga ay iba yung direction eh. Kasi yun po yung pinag-usapan natin. Iba yung direction talaga Tama. ng church po sa panahon ngayon. Tama. Mm-mm. Iba yung layunin. Opo. So, ibig sabihin, ito po yung dahilan kung bakit po Yes. malayo po ang direction ng church ngayon. Absolutely. Yes. Kaya ang mga unbelievers ngayon, kung pupunta sila sa typical na church, pagtatawanan po tayo. Dahil unang-una ang pastor hindi niya naunawa ng Bible. Ayun na nga. Tapos sisigaw-sigaw siya sa pulpito. Mhm. Sino magkikinig sa kanya? Ayun. Kumbaga kung ikaw ay kumbaga kung average yung intelligence mo at makinig ka sa mga typical na pastor ngayon, hindi ka po babalik sa church na yan. Kasi parang sabi nga ni Brother Fernan, mata-turn off ka. Ano pong pinagsasabi ng taong ito? Oh, Bible nga yung hawak mo, pero anong pinagsasabi mo? Yun ang nagiging typical na mga pangyayari sa loob ng mga churches. Dahil unang-una, hindi naman po ito in-apply muna sa kanyang buhay. Pangalawa, hindi naman niya alam ang whole counsel ng Bible. Basta ang alam niya, si pastor, ganito, malaki yung church niya, at saka mga tao nakikinig sa kanya kahit anong sabihin niya ay opo ng opo yung mga tao. Gusto ko rin yun. Actually, never sa buhay ko ang mga tao ganun sila sa akin, parang sa church ang napakadaling
magrespeto sa iyo ang tao basta ikaw ay isang pastor. Yun ngayon ang maraming reasons ng mga tao bakit gusto na lang maging pastor. Wala nang gustong maging assistant pastor. Gusto lahat pastor. Parang may kasabihan sa US na too many chiefs, no more Indian. Parang tingnan mo, bakit gano'n ang mga churches natin ngayon? Bakit walang mga assistants, puro mga seniors? Bakit? Kasi po mali yung intention. Yes, Pero as you apply ang word, makita mo, there's nothing like having a life into the word. Nako, now you wanna share that to other people, then teaching will start to happen. Yun. Bago po mag-share sa atin ng input si Brother Fernan, no? Again, we would like to encourage you, our dear viewers, dito po sa Leader News Philippines studio, kayo po nanonood sa oras na ito sa ating debut program ng The Bible Cafe. At pwede ko kayo mag-interact sa ating kasalukuyang programa dito po sa social media. And sooner or later po, we will be giving you our number dito po sa ating programang The Bible Cafe. So, as explained by Pastor Ram, Brother Fernan, po, so, papaano ngayon ang magiging dapat maging approach po ng isang tagapagturo ng salita ng Panginoon? Kasi parang it seems, Pastor Ram, Brother Fernan, na parang yun na nga, iba yung motibo Yes, papaano ngayon yung may mga posisyon na parang ang posisyon nila yung parang respeto. Ayun talagang yung para bang napaka-spiritual ng dating. So, paano po kaya 'yon? Kasi ngayon marami mga naglilipanan, naglalabasan na sila yung mga ganito yung position nila. Yung respeto ay dapat nandun sa isang pastor. Opo. Bago yung pastor ay magkaroon siya ng mag-gain niya yung respect, nandun muna yung buhay Kristiyano, nakikita mo yung Christ-like. Christ-like life na nasa kanya. Para yung tao, kasi sasabihin mo, ito yung pastor ko, ito yung pastor na yan, tignan mo, Opo. pumipila siya, hindi siya nag-take advantage. Nakikita mo, pero pag nakita mo yung, merong commotion later on, nakita mo yung isang tao, tapos pagpasok mo, siya pala yun. Ay, paano kung sinabi niyang paunahin mo na ako sa pila, ibe-bless ka. Parang naalala ko minsan may nagsabi. Ayun. Kaya ngayon, parang pag ganun, parang isang tao, ordinaryong tao, parang ginagamit niya yung kanyang pagka-pastor sa advantage niya, parang tinitake advantage. Oo, parang ganun. So, dapat ay talaga na ang isang pastor dapat talagang righteous and godly siya. Ayun. Kasi maraming mga nakikita natin na pastor dyan na gusto niya ganitong position kaagad. Kasi mali yung intention niya, sabi ni pastor namin. Yes. Ang una, dapat nandun ako sa position na ito dahil mas malaki ang makukuha ko. Ayun na nga. Lalo na pag hatian na yung sa mga collection ng church, 50% ako. Porsyento. Kung assistant ako, 10% lang ako. Parang gano'n, ano? So, parang business. Business. O yun. Ang tunay na masasabi natin, Pastor, ay hindi yun. Actually, yung mga nagtuturo yun, talagang masasabi natin na tunay na righteous and godly. Yes. Ay kung minsan ay mas pa yan, nagugutom din yan. Ayun. Kung minsan ay naglalakad pa yan papunta sa church. Opo. Parang ganun yan. Hindi niya inisip na dapat ang pastor sabihin ko nga na dapat may sasakyan ako. Paano yan? Meron yung iba minsan narinig ko, sabi nila, hindi ka lingkod ng Diyos pag wala ka sa sasakyan. Yun ang sinasabi nila, dapat dito ka sa church ko. Kaya dahil, para talagang malayo po talaga, no? Malayo. Lovers of money na naman. Ayun na nga. Mga panandito, yung nabanggit dito sa verse 2. Although ang sa atin naman talagang naglilingkod ka sa Panginoon, hindi ka naman niya papabayaan. Ayun na nga. Basta ang sa kanya is yung meron kang disenteng pagkain, nandiyan ang buhay mo. Amen. Yes. Hindi yung gusto mo nito dapat cellphone ko dapat yung latest. Oo. Dapat mga ganun, no? Yun, dapat yung pastor talagang nakikita sa kanya yung isang tunay na Kristiyano, pagiging Kristiyano. Ayun, okay. And Pastor Ram, at the same time, ay yun na nga, nabanggit ko kanina may mga position, no po.
na I believe sa pag-uusap natin, talakayan natin dito sa ating programang The Bible Cafe, Yeah. ay hindi po basihan yung posisyon. Kasi yung iba po minsan ay maraming nakikinig sa kanila dahil ang tingin nga sa kanila ay napaka-spiritual at talagang yung hatid, ang dating nila ay talagang katanggap-tanggap dapat yung sasabihin nila. For example, I would like to use yung iba, ang pakilala nila, they are called apostles, they're called prophets. Sa panahon natin to, Yes. And then sometimes ay bishop. Kasi yun na nga, hindi na sila nakontento sa pastor na position lang eh. Pagiging They go beyond do sa position lang ng other than sa pagiging pastor. So, papaano po yun? Oh well, yun na nga. Sabi nga nung nagsabi before, Opo. nung ma-birth ang Christianity, Yes. the word used to be in the world. Na-mix ang word, dala-dala ng mga tunay na mga Kristiyano. Siyempre, nauna yan sa mga disciples. And then, naging apostle sila sa mga church fathers. Yung kanilang buhay, yung kanilang testimonies, yung kanilang pag-share ng word, ay they were mixed in the world. At ang Christianity was really made big difference sa mundo. It helped the world to bring it to right side up. Opo. Ang gospel, no po. But dumating na yung panahon na ngayon ang world ay nasa loob ng church. Kaya maraming mga pastors, somehow ang ating pong diskusyon napunta sa mga church leaders, ano po. Opo. May this be the direction ng Banal na Espiritu, but hindi po namin pinag-usapan Tama po. na pag-uusapan namin ng mga church leaders. Yes, Where opo. mga church leaders po kami tatlo eh. Hindi naman po kami unblemished kaming tatlo. Opo. Hindi naman po kami mga flawless, but it's just a true fact na ang maraming mga tumatayo pong mga church leaders na Yes. purposely they're doing it for their advantage and gain. Kaya Ayun. kayo pong mga church goers, mag-iingat lang po kayo. Opo. Tama po. We say this not for you to go to our church or Yes. to come to our church. Opo. We say this as just a warning na meron na pa kayong ininvest na panahon going sa inyo pong mga kanya-kanyang church eh. Tama po. Mag-ingat lang po kayo and know the doctrine Yeah. dahil kumbaga kaluluwa po ninyo yan. Yes. Kaya going back sa ating pong pag-uusap, Opo. ito na, maraming mga church leaders na nasa loob ng kani-kanilang mga churches. Ano po sila? Secular. Ano po sila? Unregenerated na mga tao. Ayan. Ang ibig sabihin po noon ay sila mismo ay hindi po sila born again. Sila mismo ay hindi sila nakaka-experience na tunay na paghuhugas ng kanilang mga kasalanan. The indwelling of the Holy Spirit hindi po nangyari. Kaya ngayon, yung kanilang mga ambition, yung mga worldly ambition nila ay andito na naman sa kanila. At yan po ang typical na outcome na kanilang nagagawa sa kanilang pangunguna sa kanilang mga iglesia. Ayun. Kaya nakakalungkot po ang panahon natin. Siguro ang lesson na maibigay po namin sa inyo, be careful sa mga napapakinggan po ninyong mensahe sa mga pulpito o sa church na inyo pong dinadaluhan. Yes. Be wise dahil kaluluwa po ninyo. Not only that, like I said earlier, kung sinasama pa ninyo ang family ninyo in going to that church, imagine ikaw mismo, kung iyan palang doktrinang pinapakinggan mo ay mali, you are also pushing your family to damnation of hell. Ayun. Kaya you must know what you believe. Yes. At least yun ang pwede nating maihatid. By the way po, if you are chatting with us, if you are sending ang inyo pong mga questions or comments dito sa Yes. ating pag-uusap, Opo. if we will not be able to answer them at this episode, Opo. we will definitely answer them sa mga susunod pong Yan. episode. Tama Yes, po. sir.
So, na-mention nyo po kanina, Pastor Ram, no, na pwede po pala yun, Brother Fernan, na umaattend sila sa church but hindi sila pwedeng i-consider na born again. Mga pastors. Mga pastors. How can you be a born again na... Pero ang pakilala nila, they're born again. Absolutely, but we have fruits to watch pag born again Tama ng po. tao. Siyempre, unang-una, kung ikaw ay born again, ang wala naman posisyon yan hindi yung ako pastor o ako bisya o ako propeta. Parang naging ano sila ngayon, parang naging ranggo. Ayun na nga po. Ranggo. Yes. Pwede ka naman maging propeta in function, pero don't ambition yung office ng propeta. Kung gusto mong maging propeta na as in the Bible time, pag meron kang sinabing hindi nagkatotoo na isang bagay, deserve kang babatuhin ka ng sayote hanggang mamatay ka. Siyempre, medyo, huwag na bato. Sayoting matanda na lang. At, matigas yan. Matitigas yan. Kaya po kaya yan. Kung gusto nyo, tinatawag ay, kasi Prophet Ram. No. At every now and then, the Holy Spirit can use us to speak to us and to say some foretelling message. Ibig sabihin yung mangyayari in the future, pwede po at the moment. But it will not make me a prophet. Yeah. Only the Holy Spirit chose me to speak that particular prophecy. Pero balik na naman ako, hindi naman ako prophet Yes. Kumbaga ako'y ginamit lang. Nag-function akong bilang propeta, but my office remains just who I am. Ayan. Ganon din po ang mga apostoles. How can you be an apostle tapos meron kang hinahawakan na church? Paano yun? You are building a foundation of another man's. Kaya minsan mga terminology, parang magagandang pakinggan at sige, yung pastor, mababa lang yan. Ano lang yan, common. Ano kayong susunod na, yan, dyan ang idea. To the point, nagpapatawag sila ng Reverend. Ayan na nga. Reverend. Reverend po daw. Para bang hindi na sila nagbabanyo. Ganun ba? Ganun na sila kabanal. Yung bagay na ganun. Yeah. Only God and His Word deserve to be called reverend. Hindi po ang tao. So, ibig sabihin, Pastor Ram, Brother Fernan, dito sa topic natin ngayon ay paano yung mga sumusunod naman sa trend ngayon? For example, sa mga churches is talagang makikita natin parang sandali, church pa ba itong napasukan ko? Paano po yung mga sumunod po dun sa trend ngayon sa panahon natin? Parang it seems parang malayong-malayo. Malawak po ang daan patungo sa kapahamakan. Ayun na nga. Ibig sabihin Tama, nun, marami talaga. Marami yung tatahat sa trend na yan. Sa path na yan. Brother Fernan. Doon nga, yung pinag-usapan natin ngayon is parang talagang these days na, yung mga end times na. Kasi sabi niya, perilous times will come. Yes. At yung mga nabanggit dito sa verse 2 ay nakikita natin yan outside the church, inside the church, sa mga leaders na mga korporasyon or leaders ng church. The same. So, wala na siyang pagkaiba. Wala na siyang pagkaiba. Kaya perilous times. Ang kwan lang sa atin, kung tayo talaga ay nagbabasa, hindi lang tayo yung nakikinig. Yes. On our own self, nagbabasa tayo, mag-discern natin yung mga klaseng tao ito, yung mga description nila. Yes. At kung nakita na natin, of course, alam na natin yan. Tama. So, yun nga, iiwas tayo at pupunta tayo dun sa mga churches or mga tao, yung mga pastor o kung ano man ang tawag dyan na yung tamang tinuturo nila. Okay. So, sa atin lang, hindi lang yung tayo nakikinig. Ang role kasi natin yan is pakinggan natin, i-validate natin sarili natin. Nandiyan ang Bible. Kung mayroong diferensya o mayroong pagbabago, pwede nating itanong. Yeah. So, yun nga, dapat may avenue tayo na kung saan hindi lang yung sa Sunday, solo ni pastor yan or ni bishop yan na magsabi, wala kang, hindi ka but
butt in dahil siya ang kwandon, siyang bida ng Sunday Siyang na yun. boss doon. Siyang boss. Ah. So dapat ay meron din yung panahon na nabibigyan ng opportunity Yes. ang bawat isa, parang fellowship na free ka na pastor o bishop, na sabi mo ito ay parang ganito ang Tama. understanding ko. Bigyan mo ka ako ng parang kapalinawagan. Yung Tama. pala siya pala ang mali, o di at least na natuto rin, parang Yes, gano'n, yes. di ba? Opo. Okay, and before we end sa program po na ito ng The Bible Cafe, ano po, again, ay, ano po yung pwede nating iwanan sa ating mga viewers sa oras na ito? Siyempre, umpisa po sa inyo, Pastor Ram. Yes. Well, again, kami po ay nagpapasalamat at you spend an hour time watching and listening to us. Yes. Our hope is nawa naging makabuluhan. I hope we spark that curiosity sa inyo. Yes. And we hope we present ourselves to you that brothers who can serve you sa mga iba't ibang bagay patungkol sa ating spiritual life or dito sa salita ng ating Panginoong Diyos. And our intention is to have a relationship po sa inyo. Yes. Pwede Yes. pong ito ang tinatawag na anong tawag dito, Pastor Jeff, yung parang we will create a church and yet hindi po personal. Nandyan po kayo, Yes. just listening. Yes. At kung meron po kayong gustong i-interact, we welcome po. We will see it sa chat box. And we know also there will be those who will try to debate. We understand po na everyone naman na sabi nga nila this is a democratic country. Everyone has their right of their opinion and welcome din po yan. Opo. At nawa ay this is not the only episode but this is the beginning of the many episodes that our Lord Yahweh will use na somehow mai-serve sa inyo ang kanyang salita according sa kung paano niya ito gustong iparating sa mga tao tulad po natin. Again, salamat po sa inyong panahon. Okay, maraming salamat po, Pastor Ram. And also, of course, Brother Fernan, ano pong nice niyo pong iwanan sa ating mga viewers? Oo, salamat sa pakikinig ninyo. Rest assured po na hindi po kami nagpo-programa rito para dadalhin po kayo sa church namin, hindi po. Yes. Ang intention lang na dito is to share the word, non-denominational po ang approach natin para hindi po tayo umatake o hindi rin po tayo parang nag-favor sa mga sa amin, kundi plain lang po kung ano po yung sinasabi ng Bible ay ito po ang doon po tayo mag-stick po. Yes. Ayan. Okay. And that ends up our program dito po sa ating debut ng The Bible Cafe dito po sa Leader News Philippines. Again, we would like to thank Sir Errol Dacame. Salamat po ng marami. Lalo na po, subaybayan niyo po yung kanyang programang Kamaong Asero. Ayan. And also, of course, maraming salamat din po, Pastor Ramses Gamboa. Salamat. Brother Fernan. And also, of course, ito po ang inyong kasama sa programa din pong ito ng The Bible Cafe, Brother Jeff Jose. Hanggang sa susunod po, tayo po ay magsama-samang muli dito po sa ating programang The Bible Cafe. Nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in those